Kumusta guys? Welcome back to my channel, Simply CM, and today is 7:40 ng umaga, June 28, Saturday. Grabe guys, papunta na naman tayong work. Ganito na talaga yung buhay natin halos everyday. Yung next off ko is next Wednesday, Thursday pa. So, yeah, Saturday pala ngayon and I'm so tired. But then again, it's a short day for me. Pag Saturday and Sunday, mag-close yung shop ng mga 4 PM. So, super okay. And then, the weather is... What's the weather, Martin? It's called raining. Yeah, it's raining. It's raining today. It's so... Why do you say it's a short day? It's 8 hours. Yeah, but it still feels short because then you're off at 4 instead of... 4:30. 4:15 instead of like last night. I'm off last night 7 in the evening, ganyan. So even if you're really gonna count the hours, it's still a long day, but then it feels short because I'm off at 4, so there's still a lot of things you can do after. So anyway, this is my view. Kita niyo ba yung yung ulan-ulan? Hindi nga ako nagdala ng jacket eh. Tingnan nyo yan. Oh my God! You think there's a lot of people in the shop today? No, not really, man. Nope. Yeah. Unless what? They cannot do what they were supposed to do. Go out and say, oh, let's go shop instead. It's could also be. They're expecting like it's gonna be a big selling day, but I don't think so. If it's raining, I don't think people wanna go out. They will stay at home. But anyway, malapit na tayo sa ating workplace. So yun na nga. My God, ang kati ng ko mga allergy ko ba guys. Nanonood ba kayo ng PBB? Change topic tayo. Nanonood ba kayo ng PBB guys? PBB, Pinoy Big Brother. Grabe talaga, nakikita na ako kay Justin at kang Bianca. Tapos pinanood ko yung video last night. Hindi sila nakapasok sa Big 3. Tapos everybody's hoping maybe sa Big 4, ganyan. The 4th spot. Pero itong si ako, chinat ko si Meta AI, ang sabi hindi daw nakapasok. Hindi ba talaga nakapasok? Nakapasok daw the last spot kay si Mika, ganon. So anyway, let's see. Tingnan natin ano mangyayari. Today is Saturday, no? That's right. I don't know. So when are we gonna find that out? Anyway, malapit na tayo. I have to think about it. I thought about it and I come to the conclusion I don't care at all. I care. So anyway, see you when I see you. Maybe after ng work ko kasi magiging busy tayo guys, and it's a little bit awkward na pag nandun na tapos may ganito. I don't think it's allowed. But anyway, see you when I see you. Oh my God, I just go guys. Oh, Ginoo ko Lord. Guys, nakabalik na din ako sa bahay. It's been a very long day. Grabe, sobrang busy namin. Sobrang busy talaga namin. Ito talaga yung pag summer ba. Grabe talaga ang busy sa shop. Grabe. But anyway, I'm happy na nasa bahay na ulit tayo. And because I've been very tired, nagluto ako ng nagluto ako ng dried fish, ng tuyo, para naman, alam mo yung parang comfort food mo ba, ganyan. Kasi it's been a hard day, I would say. So, pagkadating ko, nagluto agad ako. Tingnan nyo, may na lang. Kita nyo ba? Yes. And then, yeah. And then, may rice ako, may pa, ganyan. So, kain tayo. Basta naman buhay-buhay natin dyan, mga buhay-buhay. Ako dito. I'm alone right now kasi si Martin, busy siya. Nasa office siya.
parang ano daw, sinisettle nila yung mga accounting ba. Then yan. So, mabuti din yun kasi then I have the house all by myself. At saka, wala, para at peace pa. Kasi kanina talaga grabe. Minsan, kailangan din natin ng alone time. Kasi kanina, grabe talaga, guys. Oh my God. Big respect talaga sa mga tao na nag-work sa shop. Alam mo yung nakatayo ka. Yung work ko today, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. 8 hours lang siya, pero alam mo yung 8 hours siya na nakatayo ka. Of course, may break time, ganyan-ganyan. Pero, parang sa fitting room, grabe, ang dami nagtatry ng damit. Tapos yung mga damit, sa dami-dami, iba mga damit. Walang mga customers ng iba, walang respect na yung mga damit na trinay nila, parang nililive lang nila sa floor. So then we have to clean up, we have to like, crazy. And at some point, yung fitting room, yung table namin, parang mas ang daming damit, grabe. Tapos, ano mo pa, like, you have to hang it right, this and that. Tapos, may mga customer pa nagtatag. Kasi may ano kami kanina, may isa kaming workmate na absent. So, kulang kami ng tao. And, of course, tinay namin mag-ask kung sino yung makaka-work. Pero, wala. So, kami-kami lang. Nag-survive naman kami kahit papano. Pero, my God, yung lahat ng energy ko. Alam yung feeling mo na tumatanda ka na talaga. Kasi, I started working in that shop, guys. Nasa 20s pala ako, mga 26, ganyan. Ngayon nasa ano na tayo? Magti-38 na. Ay, tama ba? Okay. Magi-11 years na ako sa shop. Ayan. Okay naman. Hindi siya ganun kalaki. Nag-try ako sa ibang branch. Hindi ko nagustuhan kasi, grabe guys, kung busy kami, mas sobrang busy sila doon. So, bumalik ako. So, nag-request ako na nagpabalik ako sa shop na nag-work ako ngayon. Hindi siya ganoon kalaki. Pero, dahil hindi siya ganoon kalaki, walang masyadong budget ba. So, yung mga tao, limited din. Pero, doon sa, yung malaking shop, ang daming workers. So, parang nadi-divide talaga yung work. Pero dito, konti lang kami. Yung full-time mga, 1, 2, 3, 4, 6 full-time na workers, the rest part-time mga students. And doon sa other shop na malaki yung pinagtrabahuan ko last year, mga half a year din ako doon. Mga sila, full-time nila mga almost 20 katao. Grabe. Kumpara sa amin. But anyway, okay lang. I like my workmates. Yun naman talaga kasi yung work natin, it's the same routine every time, so nakaka-bored, diba? Pero pag may mga workmates ka na mga kasundo mo, okay. So yun. Yun yung the work is parang fun ba? Hindi niyo kita ang aking kinakain. Pero ayaw ko na i-adjust. Kapoy na. Grabe, ang busy ng life. Hindi ko alam kung kailan ko ma-upload ang video na to. Ang dami ko actually video na nasa computer ko lang. Nung nagpunta kaming Pilipinas, that was January, February. So, may mga video pa ako. And wala, hindi ko pa siya na-upload. Ewan ko ba, tinatamad ako. So, dapat ma-upload ko muna yon before ko to i-upload ito. But let's see. Sarap Sino bang may Facebook dyan? Facebook page dyan? Pakilagay sa comment para i-follow ko din yung Facebook nyo. Kita nyo?
Ooh. Yung mga tao dito, guys, parang, pag sinasabi yung ulam mo, yung mga Danish talaga, parang, oh my God, parang tatakot sila sa pagkain ito. Hindi kasi sila sanay. Pero sa mga Pinoy naman, especially tayo na nasa abroad, ito yung parang paborito talaga natin na parang, pag nagdadala ako galing Pinas, ang daming nagme-message na parang, oh, Carmer, ganyan-ganyan, kasi, pang comfort food natin ba? Tapos, dito, ang daming nagko-complain, including my husband, na pag nagluluto ng dried fish, ewan ko ba, parang iba yung baho. Pag nasa Pinas na niluluto, feeling ko parang, oh, it smells so good, alam mo yung gano'n na feeling. Pero pag andito, parang, nababahuan. Kasi yung ang amoy niya, parang iba. Ewan ko ba. Tapos, tumidikit talaga siya sa mga damit, ganyan. But I'm lucky kasi may garden kami, so doon ko niluluto. Hindi dito sa loob ng bahay, kasi dito sa loob ng bahay, my God, ang liit ng bahay na ito, pag dito siya niluto, lahat talaga, curtains, ganyan, mga damit, matagal bago mawala yung amoy. So, pero yung iba nasa apartment talaga na walang access sa, walang access ng garden ba, parang outside cooking, ganyan. Mahirapan talaga sila. Kasi meron talagang magko-complain. My God, rice pa nga. Sarap. Kinulang ako sa rice, guys. Mag-ano na muna ako. Wala kayo dyan. Kinulang ako sa rice.